inyong lahat at mapagpalang gabi. At Merry Christmas din po sa lahat ng nanonood dyan. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa lahat na binibigay na biyaya sa atin. Pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-upload ng video ngayon sa paggagamot. Kasi po, naggamot ako kanina, hindi ko na rin po kinuha ng video. Tapos, naggamot po ako kahapon, dalawang sunod po. Yung isa po, hindi ko na rin po nakuha na ng video. Pero meron po akong kuha na isang video, pero live po yun. Kaso ang kumuha po nyo na yung pasyente ko. Friend ko po siya sa Facebook niya. Share niya naman po sa Facebook ko na kay Andy L. Ortins din po. Meron po ako doon nagginamot kahapon na hindi po siya kinukulam. Bagkus inaalilihan po siya ng kamatayan. Ang tawag, ano na po yun? Exorcist na po yun. Sa dami siguro ng mga demonyo ngayon na nagsasanib sa mga tao. Yun lang po. Yun. Magandang gabi po sa inyong lahat at sorry pala. Mali pala. May ano na pala, malapit na pala New Year. Maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood sa akin. At dumadami po subscriber ko. At marami na rin po nagchat-chat. Kaso, yung ibang tao po, gumagaling sila. Meron po akong ginamot na isang pasyente na naawa po talaga ako. Pinipilit ko siyang gumaling. Pinagbigyan naman sila ng Panginoon Kristo. Walang imposible talaga sa Panginoon. Masaya ako. Pero, pagpala rin sa'yo, Jonathan. Kaso, naawa lang po talaga ako. Pagpalang gabi din sa'yo, Jonathan. Happy New Year. Naawa ko sa kanya kasi kung siya'y tumayo na, sa daming taong gustong tumayo at gumaling, pinagbigyan siya ng Panginoon. Walang kahirap-hirap. Saglit lang sa tagal niya na sakit. Kaso, napansin ko sa kanyang mga mahal sa buhay, at naramdaman ng puso ko, hindi ko dapat to sabihin pero naramdaman ko nakakaiba talaga. Yun. Nasabi ko, bumalik ka sa ganung panahon kasi masyadong malala ang sakit mo. Umabot siya sa tagal ng panahon na ganun, hindi siya binalik. Alam niyo pong ibig kong sabihin. Naawa ko sa kanya. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin sa kanya sa paggagamot kasi napakalubha ng sakit niya. Pero siya gumaling at tumayo. Naawa lang ko sa kanya dahil ang kanyang mahal sa buhay ay mababaw ang pananalig. Alam ko yun dahil sinabi na ng ng Panginoon. Happy New Year din po sa inyo, Apo Andy. Happy New Year sa iyo, Jonathan. Kaso hindi ulit siya nakarating sa akin. Pero nagtataka ako, binigyan siya ng himala ng Panginoon. Bakit bumaba ang kanyang pananalig at pananampalataya? Mahirap itayo ang isang tao pag ito 1 year na nakahigat hindi nakakatayo at binigyan ng himala. Aminin ko man, sumama ang loob ko sa taong yon, hindi sa kanya, sa kanyang mahal sa buhay. Pag kinukuha nyo kaming service bilang instrumento ng Diyos, kasi ang dami ko ng experience sa paggagamot hindi pa ako nagbablog dati. Tamad kasi talaga ako mag-vlog katulad nyo ngayon. 3 sunod-sunod ang ginamot ko. Yung isa, nasa Facebook ng isang pasyente ko, pero share niya sa akin, kay Andy L. Ortins din. Yung live din yun. Ang tawag doon, may halong exorcist na. Talaga nagwawala yung batang babae. Hindi ako nakakuha ng video kasi hindi ko siya pwedeng bitawan dahil pumapalag talaga. At alam ko naman demonyo yung nasa loob ng katawan niya. Siya ay si kamatayan. Mabigat ang binibitawan ng salita. Kaya hindi ako nakakuha. Bali may kopya sila, share na lang sa akin. Tapos kanina naggamot ako, nakalimutan ko naman mag-video. Tapos kapon ganun din. Kaya hindi ako nakakapag-upload sa video ko ngayon. Nagla-live na lang ako. Basta ang inaano ko lang po sa inyo, pag kahit saan po manggagamot, katulad kahapon, galing sila sa 6 na manggagamot, pang-6 na pala ako. Huwag nyo agad sasabihin sa amin na kayo ay kinukulam. Alam naman talaga na manggagamot nyo kung kinukulam kayo. Tsaka po pag nagpapaservice po kayo,
minsan hindi maiwasan talaga ang pagsiservice ko. Hindi kami, katulad ko, walang inutos ang aking ama na mamresyo sa service pag mga exorcist o anumang kulang o barang. Ang kailangan lang namin talagang matinding pananalig at pananampalataya sa unang-una sa Diyos at sa kanyang sarili. Ginagawa namin lahat para mabuhay kayo o maiwasan ang kanyang naramdaman sakit. Pero minsan ang mga tao, aminin man natin, kahit ang medisina sumasablay din. Tao rin kami. Pinipilit namin itong mawawala ng sakit. Ang pakiusap lang namin, pag mayroon taong sinervice mo kami, lalo ako, sineservice ako minsan, pag may nagpagamot po sa lugar nyo, hayaan nyo po silang pumunta sa bahay nyo. Kasi bakit po? Pinadala ako, hindi ako. Kinuha nyo ako sa bahay namin para gamutin ang inyong pamilya. Ito'y binigyan ng himala ng Panginoon Kristo. Ito'y malaking punto sa amin dahil nakatulong kami sa aming kapwa. At pangalawa, naibawasan sakit na naramdaman nyo. Pag may tao po talagang pumupunta sa bahay nyo, huwag nyo po kaming ipagdamot. Kasi, para rin po kaming all-call kami. Kahit saan po kami, kung nasaan mo kami nakaposisyon o anumang lugar, kung may nangangailangan talaga ng tulong ng Panginoon, obligasyon namin po yung tulungan. Huwag nyo po kami pagmadaliin o ipagtaboy na porket gumaling ng pamilya nyo, tapos may magpapagamot ng kapitbahay nyo sa ibang lugar po at mayroon po nagpapagamot. Huwag niyo po kaming minamadali kasi ang Diyos ay hindi tayo minamadali. Doon ako sumasama ang loob ko. Kaya minsan, bakit gustong-gusto nilang gumaling at binigyan sila ng himala ng Panginoon pero hindi nila sinishare yung sakit ng tao. Kaya inisip ko, kung paano palang kanilang pamilya ay yun sila at yun naman ay nagpaservice sa akin at binigyan ng himala at itinaboy sila. Masakit po yun para sa isang tao. Yun po minsan naiinis ako sa tao. Kahit kinuha, sabihin na natin, binigyan nyo ako, binayaran nyo ako, hindi ko kayo sasang-ayunan. Kasi kami ay tumutulong sa kapwa para sa nakakarami, hindi lang para sa pangsarili nyo at pangsarili namin. Minsan ayaw ko magsalita at magalit kasi bawal akong magalit. Tinitiis ko ang lahat at pinapanalangin ko na lang. Yun lang po yun. Kaya minsan hindi ako nagsiservice kasi minsan nangyayari sa akin yan eh. Ilang beses na. Pag sinervice ako, gusto nung nagservice sa akin, siya lang ang gagamutin ko. Ngayon, may nakakitang tao at nakagawa ng himala ang Panginoong Nazareno sa ngalan ng Poong Jesus may kapal ng Panginoon Kristo sa langit. At nakita lang ako doon at naggamot, nagservice ako. May nagsabi, alam niyo naman po yung mga ibang tao, pag nakakita, nagchichismis po. Tapos sasabihin meron doon, patry natin maggamot. Ngayon, gusto nyo, palisin nyo agad ako dahil nakagaling na yung mga pamilya nyo. Hindi po pwede yun sa akin. Wala pong VIP sa akin. Mayaman man kayo, mahirap. Kung saan man ako pinadala ng aking ama, tungkulin ko rin gamutin ang taong nangangailangan ng tulong sa Espiritu ng Panginoon Kristo. Kaya minsan, hindi ako namimilit magpagamot. Kaya kung pumupunta at kumukonta kayo sa amin, kayo ang mapilit, hindi ako. Ginagawa ko lang ang aking trabaho bilang instrumento ng Diyos. Minsan hindi ako naniningil. Masama ang loob ko minsan. Dahil yung ako'y nagtatrabaho, wala akong iniintindi. Trabaho lang ako ng trabaho. Pag ako nagkakasakit, pumupunta ako sa mga manggagamot. Gumaling man ako hindi, wala akong sinasabi. Naghahanap pa rin ako. Pero nagbibigay ako ng sapat sa pagod nila. Minsan pag nagse-service ka, kala nyo kinuha nyo lang ako ng ganong kabilis. Tapos pagdating, bibigyan nyo lang naman ako ng 50 pesos, 100. Mapupudpud pa yung gulong namin sa motor. O hindi. Paano po yung may dumarating tao rito sa amin? Halimbawa, malalayo sila. Tapos wala pala ako rito, nadat na nila, wala ako. Yun po mahirap. Diba tama po yun kay Jonathan? Kasi isa kaming instrumento ng Diyos. Tungkulin namin trabahuin at lipunin ng mga demonyo na umaalili sa tao. Katulad kahapon, wala akong kinuwang video. Kanina, kahapon, 2 beses ako nagamot. Last kanina, 2 rin ang ginamot ko. Bali, naka-4 na gamot ako. Nandun lang yon sa Andel Ortiz, katulad rin sa YouTube ko. May kumuha ng video yung share lang yun sa akin. Nandun yun sa Facebook account ko. Live yun. Walang putol yun, walang cut.
Nagsisinungaling yung nasa loob ng katawan niya. Sinasabi niya kinukulam daw siya. Kung sinang-ayunan ko yung ginagamot niyon, di sana natingting din ng utak ko. Yung ibig sabihin, naloko din ako ng demonyo. Mabuti na lang mabait ang Panginoon Kristo. Ipinakita sa aking mga mata kung sino talaga nasa loob ng katawan niya. Kung hindi si kamatayan. Kasi wala siyang galang sa aking Ama. Wala rin siyang galang sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kung ano-anong masasamang lumalabas sa kanyang bibig. Dahil hindi siya tao. Yun po yun ang sinasabi minsan exorcist. Minsan, nadadali yung ibang magkakapwa kung magagamot pag hindi mo to nakita at nararamdaman kung totoo siya o hindi. Ginagawa ko ang lahat sa paggagamot para makatulong sa kapwa. Masaya ako dahil nakakatulong ako sa kapwa. Alam niyo ba pag naggagamot ako, gumaling man kayo o hindi, pinagdadasal ko pa rin kayo sa Panginoon Kristo na sana may busan kanyong naramdaman sakit. Masaya po ako makatulong na walang kapalit. Kasi kung tutusin, kung hindi ako magbibideo, marami akong ginagamot. Kaso kailangan ko lang po taga magbideo dahil gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano tayo kamahal ng Panginoon. At gusto ko lang ipakita sa mga taong nanonood sa YouTube ko o may nagsusubscribe sa akin o nanonood sa akin dyan o maligaw. Ganito ang paggagamot. Hindi mo pwedeng kitilin ang buhay ng isang tao. Dahil pag-aari pa rin siya ni Kristo. Pilitin mo siyang pagbaguhin kung ano man nagawa niyang kasalanan. Dahil lahat tayo ay may karma at may kapalit yan. Pinipilit kong baguhin sila. Dahil yun ang inutos sa akin ng Panginoon Kristo. Kaya ano man siya masasama, pero pagdating sa mga devil, hindi sila nakikinig. Yun ang dapat itinatapon sa impyerno o nilulusaw sa pamamagitan ng liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Pero hanggang tao pa rin sila, kailangan pa rin namin sila pagbaguhin. Pag hindi sila nagbago, aatake ang lahat ng masamang espiritu na umaalili sa kanya at doon na siya bibigyan ng sakit. Hindi ang aking Ama na Panginoon natin bibigyan ng sakit sa tao, kundi sarili natin din yun. May kasalanan din tayo. Dahil sinabi ng demonyo, tapos na ang misyon mo para sa akin at kukunin na kita. Sa Panginoon, magkasala ka man, handa ka pa rin patawarin ng Panginoon at alam niya na magbabago ka. Sa kalaban natin ay hindi. Kaya, nagpapasalamat ako, hindi ko gustong sumikat. Ayoko magpasikat o ayoko sumikat sa paggagamot. Dahil, baka pag dumami ang pasyente ko dito sa amin, lalo nga ngayon dumadami na, minsan hindi na ako nagbibideo. Nauubos ang oras ko sa paggagamot. Ginagawa kong lahat. Hindi ko nga alam kung ano sakit nila, kung nakakahawa ba sakit nila, may sakit sila. Minsan nagtatanong ako sa Panginoon, kung ito bang taong nitong nararapat sa akin gamutin niyo, Ama, pinadala mo to sa akin. Kayo ang may kagustuhan na gamutin nito at bigyan ng lunas ang kanyang karamdaman at upang gumaling siya. Naniniwala ako sa iyo, Panginoon, dahil ito'y pinadala mo na kaya ko itong gamutin dahil sa iyong mapagpalang kamay. Ginagawa kong lahat ng pagdarasal. Ginagawa kong lahat ng trabaho ko para gumaling kayo. Dahil ayaw kong sisihin ako kung ano man mangyari sa inyo. Pag hindi ko kinakaya, sinasabi ko sa tao na pumunta ka sa ospital at makikita ng totoo mong sakit. Ilang beses ko na ginawa yan. Nangyayari yan. Hindi kasi lahat ng tao minsan ay sinasaniban. Dala lang to ng emosyonal. Katulad yung isang araw, may nagpagamot dito. Ang sakit niya, tinitikbalang daw siya, sinasapian daw siya. Hindi ko sinang-ayuna ng manggagamot niya kasi hindi naman taga-totoo. Kung hindi, dala lang yun ng distress, emosyonal pag-iisip. Pero hindi ako bastos sa kanya. Dahil alam mo bakit? Kinausap ko lang siya ng matino at maliwalhanay. At tinitigan ko lang kanyang mga mata. Ang sinabi ko lang sa kanya ay wala kang sakit dahil ang sakit mo ay dala ng matindi mong stress sa pag-iisip. At sinabi niya man ng totoo. Kasi kung papahiyain mo siya, hindi siya aamin. Kasi ayaw niya mapahiya. Ako ang taong hindi nagpapahiya kung may sakit ka man o wala. Kinakausap lang kita na matino. Papatayan kita ng camera o anuman. Kakausapin ko siya ng matino. Dalawa lang kami. Dahil tao pa rin siya. Kasi pag siya ay binas mo o siya ay sinabihan mo, pinagtatawanan mo, wala siyang kakampi. Hindi mo matutukoy kung anong sakit niya. Dapat ganun ang bilang isang manggagamot. Hindi mo na siya ipinapahiya na wala ka naman sakit, tapos pinupost mo pa siya na ganyan, dala lang niya ng ano, may ano. Alam mo naman na walang sakit ang taon yun. Bakit mo pa ipopost o i-upload? Yun ang ayaw ko minsan sa iba kong kapwa manggagamot. Alam mo na walang sakit ang taon yun. Bakit hindi mo siya patayan ng camera? Katulad sa akin, ilang beses na yung ginawa sa akin. 5 beses na yung ginawa sa akin na walang sapi. Kinakausap ko lang sila. Hanapin mo ang iyong sarili. Manalangin ka sa aking Ama
at ibibigay ng Panginoon Kristo. Walang sino man makakakuha ng iyong hinihiling dahil yun ay para sa iyo. Nakalaan yun para sa iyo. Darating at darating pa rin yun. Ang pakiusap lang ng aking Ama ay lagi tayong manalangin. Katulad nitong 2020. Maraming dilubyo nangyayari sa atin. Dala to ng emosyonal pag-iisip. Sa hirap ng trabaho, wala tayong makuha o ano mamakain. Nagkakaisip-isip tayo ng mga masasama, pagnanakaw o ano-ano man pumapasok sa ating isipan. Dahil nakukulangan tayo sa pagdarasal sa ating Ama. Kung tayo ay nananalig at nananampalataya, hindi ka gustuhan to ng ating Ama. Nagkakaganito ang mundo natin. Katulad ngayon, may darating na naman na virus. Sinabi ko na sa inyo sa unang vlog ko na live ko. Yung December 25, ako yung nananalangin at nagpapasalamat na matapos na itong COVID nito, may darating na naman na sakuna. Sinabi ko sa aking Ama, nawawala na po kami ng pananalig at pananampalataya. Hindi ako, kundi ang kaming mga anak nyo. Huwag nyo na pong pahintulutan ito dahil ito naman, kung ipinakita nyo sa akin, nahihirapan ako sabihin sa mga nanonood sa akin o nagpapagamot dito. Kasi parang sinasabihan kong tanggalan sila ng pag-asa. Pero nakikiusap ako sa Panginoon, sinasabi ko pa rin sa pasyente ko, na lagi lang tayo magdasal at manalig. At darating ang liwanag sa ating pintuan at babasbasan ang iyong bahay upang tanggalin ang takot sa iyong puso at basbasan ito at walang mangyayari sa buong pamilya mo. Yun lang ang lagi ko sinasabi sa mga pasyente ko. Ang panalangin ang pinakamalakas na sandata. Walang sino man makakatalo sa pagdarasal sa atin. Dahil yan pinakamahusay at pinakamabisa. Ako sinasabi ko lang sa inyo, kung gagamitin ko lang ang mga Latin na sinasabi ko minsan sa aking paggagamot, hindi nyo ito maunawa kung anong ibig sabihin nito dahil napakalalim nito. Kaya ginagawa ko puro Tagalog lang para maunawa ng isang tao ang aking pagdarasal. Kung kahapon lang nakita nyo ang paggagamot ko sa exorcist, hindi ko ito nakuha ng video, pero meron ako nito sa Facebook talaga. 2 daliri lang ang ginamit ko sa batang ito. At maririnig mo kung anong sinabi ko. Ganun lang kabilis pantanggalin ang masamang espiritu sa buong katawan niya. Hindi ko sila pinapatay. Masama yun. Nilulubog ko lang at sinusugatan ko sila upang magkaroon din sila ng takot bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Lahat tayo ay instrumento at mahal ng Diyos. Walang sinugo ang Panginoon Kristo kundi si Jesus Kristo lamang na si Jesus. Siya lang ang pinakadakila sa lahat. Tayo ay mga anak niya. Instrumento niya tayong lahat. Walang VIP sa Panginoon kahit kami mga instrumento ay walang VIP. Pag nagkasala kami ay papagalitan at papaluhin din ng aming mga puwet. Basta't lang pakiusap ko lang sa inyo sa lahat ng nanonood sa akin at nagdumarating dito at tumatawag. Dalihin nyo ang inyong matinding pananalig at pananampalataya. Ginagawa ko ang lahat na kayo ay gumaling at pinagdarasal ko rin ang tao. Hindi lang kayo at ibang tao nagpapagamot sa akin o sa mga taong nanonood sa akin. Pinapanalangin ko na wag sana mangyari ang pangitayan na ibinigay sa akin ng Panginoon. Pero kahit kailan, hindi pa to sumablay. Kaya minsan sinasabi ko sa aking Ama, huwag niyo na po akong bigyan ng pangitayan na ganyan. Kasi natuturyok ang utak ko. Gusto ko sabihin to sa tao, pero alam niyo naman, maraming judgmental sa buong mundo. Maraming basher, maraming sinasabing kung ano-ano na hindi naman sila nakakatulong sa kapwa nila. Kung hindi, pasakit din sila at inaalilihan lang sila ng demonyo. Maraming taong magagaling naman maghula at maraming vision. Pero ginagawa to ng Panginoon dahil sa mga ibang nagpapagamot sa akin at nawawala ng pananalig at pananampalataya. Sinasabi ko lang naman ang totoo. Hindi ako nagdarasal ng Latin. Kung hindi nagdarasal lang ako ng Tagalog, dahil yun ay naunawaan ko pa kung anong ibig sabihin nito. Ang pinaka-importante sa lahat ng pagdarasal, walang sino man makakatalo sa panalangin sa atin. Yan ang sandata natin. Kailanman nandito ang ating Panginoon na sa puso natin. Hindi niya tayo iniwan, tayo ang nag-iiwan sa Kanya. Kailanman kahit tinakwil natin ang Panginoon Kristo, hindi niya tayo iniwan. Nasa puso pa rin natin siya. Dahil alam niya ang kahinaan mo at dahil alam niya rin ang kalakasan mo. Hindi tayo binibigyan ng pagsubok ng Diyos na mahina. Tayo lang ang umaayaw. Alam ng Panginoon Kristo na kaya mo yun. Sana maunawaan niyo ako minsan kung bakit hindi ako nagsiservice sa mga iba. Dahil gusto kong gumawa ang lahat. Katulad ng isang araw, nag-service ako. At may pinuntahan din ako. Hindi ko siya ginagamot.
Sila ang pumunta sa bahay na tinungtungan ng aking mga paa. Hinawakan ko lang siya at bigla siyang umiyak. Alam ko na mayroong nakapasok sa loob ng katawan niya. Ang sagot ko lang doon sa patandang babae, "Ate, bakit ka umiiyak? Wala naman akong ginagawa sa'yo." Pero ang kanyang mga mata hindi nakapikit, hindi nakatingin lang sa akin. Hindi ko maintindihan ang aking sarili kung bakit ako umiiyak, sabi niya. Okay lang po yun, mahina po ang signal ko. Yun lang po. Hindi ko masabi kung bakit umiiyak ang babaeng na yun na may pinuntahan ako isang araw na bahay. Ang sabi niya, unang kita ko pa lang sa iyo ay hindi ko mapigilan ang aking sarili kung bakit ako umiiyak. Ang sagot ko sa kanya, kung hindi may dinadala kang galit o anuman sa iyong puso, bakit ayaw mo pakawalan? Gusto niya magpagamot. Hinawakan ko lang ang kanyang kamay at daliri. Kusa itong umiiyak. Pero alam kong mayroong masamang espiritu sa loob ng katawan niya, hindi uubra siya sa ganoon, hawak lang. Kailangan ko siyang panalalanginan. Pero may dumating na masamang espiritu sa aking paggagamot. Ito ay pinahinto niya dahil alam niya na magagapi siya. Sinaniban niya ang kanyang kasama at pinahinto niya ako. Wala akong magagawa dahil takot siya rito. Sinabi ko sa kanya, kung handa ka na magpagamot sa aking ama, manalangin ka muna. Binigyan ka ng isip at pusot ng kaluluwa. Bakit hindi mo isuko ang takot mo at pakawalan mo yan? Hindi ko rin masabi sa kanya ng diretsuhan dahil yung taong yun ay sarili niyang pamilya. Yun lamang. Kaya nga minsan, hindi na ako nagsiservice. Dahil ilang beses na nangyayari sa akin yan. Ayaw ni Satanas na mahawakan ko ang isang tao. Dahil ang kapangyarihan ng binigay sa akin ng Panginoon Kristo ay nasa kamay ko lamang. Hindi niyo ako napapansin na hindi ako nagsusot ng medalyon. Dahil itong kamay ko ay nandito ang aking sandata. Ang aking kamay ay pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Dahil ito ay nakabalot. Ang aking mga mata ay mata niya. Ang aking bibig ay bibig niya. Kaya takot ako magsalita ng masama sa aking kapwa. Dahil alam niyang naririnig niya ako. Mapalad lang ako ng konti dahil nakikita ko ang aking kalaban. Merry Christmas po kapatid. Tama po yun. Sabi niyo, basta tiwala lang sa Panginoon. Tama po yun. At Ilianda pa. Lahat tayo may kapangyarihan. Hindi niyo lang alam. Lahat ng anak ni Kristo ni Jesus Nazareno ay meron tayong kapangyarihan. Dahil tinanong ko na yan kung ako'y binuhay ulit ng Panginoon Kristo. Hindi lang natin ito magamit dahil bakit kamo nandoon ang galit sa puso natin at inggit. Yun lang, sasabi ko. Kasi kailanman hindi ko pinangarap maggamot. Hindi ko to pinangarap bilang instrumento ng Diyos. Bigay niya lang to sa akin. Bigay niya lang to sa akin. Sinasabi ko lang ang nararamdaman ko kasi sumasama ang loob ko. Hindi ako sumasama ang loob ko doon sa ginamot ko. Ginawan siya ng paraan ng aking ama na gamutin siya. At tumayo siya. Pero masama ang loob ko dahil gusto niya lang, sariling pamilya niya lang ang gagamutin ko. Hindi niya ako binayaran. Hindi niya ako alipin. Walang nag-aalipin sa akin at walang humahawak sa akin kundi ang aking ama lang. Kahit sarili kong asawa ay hindi niya ako pwedeng hawakan dahil ang aking ama lang ang may karapatan humawak sa akin. Tungkulin ko lipunin lahat ng demonyo kung nasaman akong naroon at tinatapak ng aking mga paa dahil paa ng aking ama yun. Kaya minsan sinasabi ko sa mga pasyente ko, kung ako'y seservisin nyo at mayroong magpagamot ng kapitbahay nyo o malayo ng inyong kapitbahay, tanggalin nyo pansamantalang galit nyo sa kanila. Dahil handa pa rin kaming gamutin sila. Dahil para makatulong sa kapwa. Dahil mission namin sila na ibalik sa pananalig at pananampalataya. Minsan, masarap maggamot. Hindi ito naiintindihan ng ibang manggagamot. Gusto nyo mangarap na maraming maggamot at gusto nyo mangarap
At marami nagme-message sa akin sa Facebook ko na gusto nyo matuto sa paggagamot. Marami na akong experience. Sa tanda ko na itong 39 years old, 15 years na ako naggagamot. Plus sa matagal ako sa lola ko, marami na akong experience nakikita sa kanila. Dati ganyan din ako. Sarap na sarap ako maggamot. Masayang masaya ako pag gumagaling ang pasyente ko. At tuwan-tuwa ako kung paano ko nakakausap yung mga mangkukulam, espiritu. Dati kala ko katang-isip lang yon. Akala ko may kling-kling na yung mga utak ko. Paano ko sila nakikita at nakakausap. Kung ano-ano mang mga elemento, nakikita ng mga mata ko. Masayang masaya ako dun. At nakakausap ko sila. Bandang huli, tumatagal ako sa paggagamot. Nandiyan pa rin ang mga kalaban. Pero pinanda ako ng Panginoon maging matatag. Kaya baliwala sa akin yun. Wala na sa akin yun. Masaya ako maggamot, pero hindi maiwasan minsan ang mga tao. Ang medisina nga ay sumasablay. Katulad kahapon, meron din ako ginamot pala. Meron pa palang dumating marami. Yung isa ay pina-x-ray ko yun. Nahihirapan ako paano diretsuhin ang katawan niya. Doon ko nakita na baluktot pala ang buto niya. Pero nagawa ko ng paraan ng leg niya ay gumalaw. Minsan, ako manggagamot na pinupulido ko ang trabaho ko. May bayad man o wala, o nagbibigay man o may donasyon man, ay pinupulido ko pa rin. Kasi bakit kamo ayaw ko mapahiya? Kasi sa sarili ko, hindi ko sinasabing manggagamot ako. Katulad nyo lang akong tao. Sa sarili ko, kapwa nyo lang akong tao. Tao lang ako, pwede ako magkamali. At mga medisina, ganun din. Wala akong bilib sa sarili ko. Bilib lang ako sa Panginoon. Hindi ko tinataas ang aking bangkuhan kahit kaya ko makipag-usap sa mga anumang nilalang ng mga masasamang espiritu at natutukoy ko sila kung sino sila. Hindi ko pa rin pinagbibiliban ng sarili ko. Bilib ako sa aking Ama sa langit na binigyan niya ako ng karunungan. Pero minsan, sinasabi ko, bakit ako ang pinili mo? Sa dami-dami naman nangangarap maging manggagamot. Madami nangangarap manggagamot at marami nagme-message sa akin na gusto magpaturo. Tinanong ko sa sarili ko yan. Isa lang akong mahamak na kargador, tricycle driver sa Divisoria. Simple at namumuhay lang at walang iniisip kung di kumita para sa pamilya. At nagdadrive lang ako ng jeep. Bakit akong pinili mo, Ama? Makasalanan na tao, magagalitin at madaling mapikon. Bakit ngayon tinanggalan mo ang galit ng aking puso? Bakit akong pinili mo? Iniisip ko yan minsan. Bakit ko nakikita ang laman ng kanilang kaluluwa kung tao man sila o hindi? Alam kong nasa loob sila ng katawan at nakikita ko to. Bakit tinatanong ko minsan ang sarili ko? Isa lang ang sinasabi ni Akira Yamada, isa tong pari at monghe. Nagkita kami nito, ang sabi niya, ikaw ang napipili at nararapat dahil alam ng Panginoon natin na kaya mo to gampanan ang misyon mo at alam niyang matatag ka. Pero sinabi ko, tao lang ako, pwede rin ako magkamali. Hindi magkakamali ang Panginoon kung ikaw ay pinili niya. Yun lang. Kaya lagi kong iniisip ang sinasabi ng inang Salome ko at ang lolo ko. Mapalad ka pa sa akin. Pero hinahangahan ko sila. Silang pinakamagaling na manggagamot sa panahon nila. Walang sino man nakatalo pa sa kanila. Bilib ako sa kanila dahil lahat detalye ay alam nila sa paggagamot kung ano masakit ng isang tao. Masaya ako na nakilala ko sila at sumalakit naman kanilang kaluluwa. Yun lamang ang aking masasabi sa inyo. Maligayang bagong taon po sa atin, darating itong taon. Basta't ito lang pakiusap na ng Panginoon, lagi daw tayo magdasal at manalig. May darating na liwanag sa inyong pintuan. Damn friend, see you is my house. Salamat po, te. Merry Christmas. Ay, Happy New Year pala. Yun lang po. Basta't lagi lang po tayo manalangin. Kaya nga minsan, yung mga medalyon ko sa katawan ko, tinatanggal ko na yan. Masaya na ako sa kapangyarihan na binigay sa akin ng Diyos. Kung ako'y kukunin niya, masaya na ako, at least natapos ko ang aking mission or nagampanan ko ng maayos. Yun lang. Kaya yung gusto matuto magpagamot balang araw,
Pag dumating ang panahon yun na ituturo ko din sa inyo. Wala akong isisekreto sa inyo. Lahat ng nanonood sa akin, uubusin ko ang oras ko sa inyo para maturuan lang kayo sa panalangin. Hindi ito binuka ng bibig. Hindi ito binasa ng pocketbook o hindi ito nagbabasa ng isa sa internet. Kundi nagmula sa puso natin. Ang Panginoon ay nasa puso natin. Kailanman hindi niya tayo iniwan. Lagi lang tayo magdasal at manalig. Huwag tayong makakalimot sa Kanya. Kahit ako, hindi ko rin alam kung bakit niya ako binigyan ng karunungan na ganito. Hindi ko ito pinangarap. Ang pangarap ko lang dati manood ng Pepeng Agimat. Idol ko lang yon, si Senior Revilla. Dahil sa magaling siya sa action star. Pero hindi ko nangarap kahit sumagi sa utak ko maging manggagamot. Masaya ako dahil pinili niya ako. Pero nandito pa rin yung takot sa puso ko. Kaya pag naggagamot ako, nagtatanong ako sa Panginoon na kakayanin ko kaya ito. Yan ang sinasabi sa akin ni Akira Yamada. Sampari, isang inang Solomiko, ang lolo ko, magtiwala ka sa sarili mo. At laging sinasabi ng mga anghel ko yan, may isa kang kapangyarihan na pinagkalob ng aking ama. Nasa puso mo lang ang aking ama. Kailanman na hindi niya kaya iniiwan. Kaya ginagawa ko lang ang aking trabaho. Maraming salamat po sa lahat talaga sa nag-subscriber sa akin. At lubos akong nagagalak at nagpapasalamat sa mga nanonood dyan sa Saudi. Saudi rin po. Marami kasi Saudi. Pasensya na kayo, hindi ko na mabanggit yung lugar nyo. Tapos tagha New Zealand, Amerika po, tsaka yung taga Toronto, Canada. Maraming salamat po sa inyo. Sa subscriber at pagnonood nyo sa akin, maraming salamat pag nag-subscribe kayo. At maraming salamat din po sa mga taga Bicol, Bulacan, sa lahat po, Maynila, Laguna, sa paggagamot, sa panonood sa akin. Lubos akong nagagalak at nasisiyahan ang aking puso na lagi kayong nanonood sa akin. At mabuhay po tayo na may dangal at may takot sa Diyos. Maging totoo lang tayo sa ating sarili. Makontento tayo kung anumang meron tayo dahil tayo ang pinaka mahal ng Diyos. Dahil tayo lang ang nakakakilala sa Kanya. Dahil yung mga taong hindi kilala ang ating Ama, bahala na sa kanila ang ating Panginoon kung anong nararapat para sa kanila. Importante, maging masaya tayo kung anumang meron tayo sa mundo. Happy New Year po, Candy. Year at Trinidad, Happy New Year din, salamat din at God bless sa inyong lahat, pamilya. Happy New Year din sa inyo, Lear at Trinidad. Maraming salamat po ha. Pasensya na kayo kung di ako nag-upload ng video sa 4 na ginamot ko. Kasi marami po talaga akong ginagawa ngayon. At kaya lang ako nag-live ngayon na natapos ko lang po yung ginagawa ko at gusto ko lang po makipagkwentuhan sa inyo at sabihin sa inyo ang totoo na huwag niyo po akong tatawagin ng maestro kasi po wala akong tiwala sa sarili ko eh. Ang tinatawag pong maestro yung mga magagaling, yung bihasa, nag-aral, yung po mga maestro, yung mga master nyo. Kayo ang master ko, kayo ang boss ko. Siyempre unang-una pa rin ng Diyos. Nang dahil sa inyo, kaya dumadami ang nag-subscribe sa akin at nanonood. Kayo ang idol ko. Maraming salamat sa lahat sa inyo at God bless. Happy New Year sa inyong pamilya. Lagi po kayong gabayan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno, na malayo kayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang lahat ng mga taong nainggit at gustong manakit at masamang iniisip sa inyo, nawa ang aking Ama na si Jesus ang maghari sa kanila at ganun din sa atin. At ilayo ang lahat ng pamilya natin sa kapahamakan. Kung hindi nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa ating buhay at magpasawalang hanggan. At itaboy na ang kamalasan nitong 2020, pagkus itong 2021, inaamin ko man ang totoo o nasa sa inyo na kung maniniwala kayo.
May konti pa tayong problema. Pero mawawala ito kung sama-sama tayong mananalangin. Kung anumang reliyon ng tao, sabay-sabay tayong magkapit kamay at manalangin. Ang pinakamabisang sandata ang panalangin upang matalo natin ang kampo ng ating kalaban na nag-aanyong tao o sumasanib sa mga tao upang hindi sila makapasok sa kapwa natin tao at hindi sirain ang pananalig at pananampalataya. Marami ng demonyong tumarating sa mundo na hindi natin napapansin at inaanilihan ng mga tao upang gumawa ng masama. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo at God bless po talaga. Maraming salamat po talaga. Masaya na po ako dahil nandiyan kayo lagi sa akin at nanonood. At napakasimple lang po ang hinihiling ko. Lahat po tayo ay manalangin. Maraming salamat po at God bless po sa lahat. At mega shoutout sa lahat ng mga nanonood sa akin. Si Jeffrey Reyes, tsaka Yanda Mercy, Ate Abanda, Saudi, lahat yun, taga Toronto, Canada. Nasabi ko na po lahat sa inyo at hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan nyo. At sa muli po, ako'y nagpapasalamat ulit po talaga. God bless all.